gosh! Ay, zero. At hindi ano ba nangyari? Yan ba yan ano, ng bagyo niya na ngayon? Ang lakas-lakas, grabing bagyo niya na. Ito pa po yung TV namin, tsaka yung blower, sir. Yung blower? Sa lakas ng bagyo. Ang jingjing. Bagsak yung ano. Bagsak yung mga halaman dito. Yan o. Ang jingjing o. Lakas. Grabing bagyo o. Oo nga. Pero dito naman tayo sa kabila. Tignan mo dito, Jing, oh. Sa lagas ng bagyo. Yan. Katumba-tumba na po yung mga lahat ng halaman dito. Yan. Dito kami ni Jingjing. Yan o, sa lakas ng bagyo. Grabing bagyo. Oh. Pero pati yung payong po ni Jing. Jing! Pati yung payong mo, Jing! Bakit naman ano, Jing? Nasira na sa lakas ng hangin. Pag merong bagyo yan. Oh. Wala na pong dadaan yung ano, wala na dadaan yung mga sasakyan dahil sa lakas ng bagyo. Ang hagupit ni analysis. Yan po yung lakas ng bagyo na ngayon, oh. Maraming bagyo, oh. Yung payong mo, sira na. Maliligo ka ba? Maliligo ka na niyan. Pero sobrang lakas, pati mo naman yung payong mo hanggang bumaliktad. Maraming lakas ng bagyo. Signal number 3. Dito sa before, dito sa area ng ng Pampanga. Sobrang lakas. Halos wala ng tao dito sa labas ng bahay. Tumba na lahat ng halaman dito, tapos wala nang madaanan, no, Jing, no? Oh, ikaw, Jing. Kahit ikaw, Jing, wala ka na. Tumba na rin yung payong mo. Wala ba sa bagyo? Pati yung payong ni Jing Jing, natumba na rin. Yung payong yan. Jing, pati bahay mo, Jing, ah. Tanggal pati bubong. Ha? Lakas ng bagyo. Ha? Lakas ng hangin, Jing. Yung mga huli ng ng mga lakas ng hangin, ampas ng hangin pati ng bagsak lahat ng halaman dito. Wala, Jing, walang mangyayari niyan.
tao dito sa labas ng bahay Jing sobrang lakas. Halos wala nang tao dito sa labas ng bahay. Sira lalo yung hayop. Grabe yung lakas ng hangin na to. Tara, pasok ka na. Baka maano ka pa ng bagyo. Tayo mo, masisira na. Sobrang lakas. Sira po yung bahay nila Jingjing. Ano, sobrang lakas. At itong sa paligid lahat. Wala yung mga halaman dito. Wasak na dahil sa lakas ng bagyo. Masyadong hangin. Sobrang lakas.